Binabati ko rin ang mga tagapagpakinig ng programang Buhay OFW ngayon sa DWDD 1134 Armed Forces Radio. Mabuhay kayo, mga OFW, mga bayani ng Pilipinas. Magandang Luzon, Visayas, Mindanao. At siyempre po sa apat na sulok ng mundo, narito naman po tayo sa programang Buhay OFW ngayon, Bantay at Kasangga ng OFW International. Ito po ang inyong lingkod, Therry Alpa. At siyempre, tayo po ay magkakasama-sama naman po sa ating po mga tinatalakay, lalo na po sa ating mga OFW. Tayo po'y napapakinggan sa DWWD 1134 kHz AM, excuse me, AM band ng Armed Forces Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. At syempre po tayo po'y napapanood sa live stream ng DWWD Armed Forces Radio, at tayo po ay napapakinggan sa apat na sulok ng mundo sa pagitan ng ating lintong grupo na Bantay at Kasangga ng OFW International, na matatagpuan nyo ang bawat chapter sa bawat lugar ng bansa. No? At hindi na po natin sila babanggitin kasi napakarami nila. At congratulations na lang po dun sa Bantay at Kasangga Qatar Chapter. Marami silang event. At thank you so much sa mga suporta nyo sa ating founder, Albert Guanzon. Siya po yung ating pinakaama ng ating pong Bantay at Kasangga. At sa ngayon po, naku, huwag kayong maglilipat ng inyong mga talapitan sa radio. Huwag maglilipat ng channel sa inyong live stream. Maganda po ang ating tatalakayan ngayong araw na ito, dahil ito po ay pangkabuhayan para po sa ating mga OFW, lalong-lalo na po yung mga kasambahay na gusto nang umuwi ng ating bansa. Pero sabi nga nila, ang liit ng kanilang puhunan. So paano sila makakapagsimula ng isang hanap buhay sa isang maliit na puhunan? Diyan po natin sila tutulungan. Okay, ayan, para po sa ating kasama ngayon. Ito po hindi iba kung i-introduce natin. Kasi siya po ay kasama rin natin sa ating mga kapatiran sa media. At syempre, sinabing media, hindi naman po lahat panay coverage na lang. Nandiyan rin po yung mga livelihood, mga charity works, at mga pagtulong sa ating mga kababayan, di lang po ang mga OFW. Okay, pakikilala na po natin ang ating pong guest ngayon. Ayan, walang iba kundi si Miss Shainee Fe, Ness Aguilar. At pag-uusapan po natin ang tungkol po sa Digital Livelihood Program on Food, Health, and Wellness. And of course, it's the e-commerce or digital. Yan nga, tinatalakay natin dito, technology na eh. Kaya nga tayo po, ang programa po natin is Buhay OFW ngayon, siyensya, teknolohiya, at supporting the DOST, dahil technology na tayo. Pakilala po natin, Miss Ness Aguilar as Shainee Fe. Hello! Bati ka muna sa ating mga viewers and followers. Yes, good morning po sa lahat po ng mga nanonood o nakikinig dito po sa programang Buhay OFW ngayon. And alam ko naman mapapakinggan ito hindi lang sa Dubai, Pilipinas, ito po ay sa buong mundo. Good morning. Kaya good morning, ibig sabihin good morning, good afternoon, good evening. Ito po po yung Shainee Fe, Aka Shainee Fe, or Ness Aguilar. Pero you can call me Shane. Yes, kilala siya sa Shane. At syempre siya rin po yung pinaka-head ka ba ng Philippine events? Ano ba yung tungkol doon sa yung organisasyon na yun? Ah, yeah. The Philippine Event News TV, actually, it's kumbaga isang media media organization to or company wherein we cover several events or let's say mga corporate launching. Basta iba't ibang klase ng events at the same time. Ayun. Okay, ayan. Excited ang ating mga tagapakinig sa apat na sulok ng mundo. Kasi alam nyo, pag sinabing livelihood,
pagkakitaan yan. Kailangan natin yan, lalo ngayon, sa taas ng mga bilihin, kailangan natin kumita sa madaling paraan, hindi yung complicated, mahirap, malaking gastos, malaking puhunan. Yan, diyan natin papakinggan ang ating kapatid sa media na si Michelle. Michelle, ano ba itong Digital Livelihood Program on Food, Health, and Wellness? Yeah, oo. Actually, ito is dinesign not only sa OFW, pero syempre, ang center natin ngayon is more on OFW. Kasi, yes. Syempre, yung mga iba, lalo na yung mga kapatiran natin sa ibang bansa, nahihirapan na rin, di ba? Although, kasi malayo sila sa isa't isa, lalo din sa kailang pamilya. Kaya, mag-isip ang mga partners natin na magkaroon ng isang livelihood program which is more on digital. Okay? So, ito po yung digital sa pagkain or food. Ito rin po yung digital pagdating po sa mga pag-deliver ng mga pagkain or kagapitan. Ito rin po ay yung tungkol sa health and wellness. Kasi sa ngayon, mas uso na ngayon ang digitalization. Yes. Halos lahat ng tao ngayon is more on digital. Oh, sobrang high-tech, ano? So, speaking of digital and livelihood na sinasabi natin, ano? Kasi usually, pag pinakinggan natin yung digital livelihood program to on food, kasi ang sabi nga nung iba, paano naman kung mga wala pang mga internet o ano paano silang makaka-beneficio nitong digital livelihood? Kung let's say wala siyang internet, of course, kasi since digital, kailangan may internet tayo. Yan, dapat malakas ang internet. Usually naman, ang talagang target natin dito ay matulungan natin ng mga OFW, mga kababayan natin dyan abroad, na makapag-join itong livelihood project na to, o proyekto na to, para to uplift din yung kanilang kabuhayan, even nasa, actually nga, kahit nasa abroad sila, pwede nilang gawin ito sa kanilang mga family, relatives, kanilang mga kapatid o anak. Kumbaga, it's just sharing lang ito kasi since ito isang livelihood project ng digitalization, we have to share. Eh, meron kang cellphone, laptop, desktop, pwede mo siyang i-share. Lahat naman tayo, di ba, marunong mag-Facebook. Even though 4 years old, marunong na mag-Facebook, di ba? Yes. O, ito yung mga nasa palengke, mga nag-iinta ng isda, no? Garbage collector, merong cellphone. Yes. So, hindi ma. Oo. Okay? Oo. Kaya lahat, kumbaga, itong livelihood program na to, dinesign upang matulungan, kumbaga wala nang kailangan magpunta pa ng abroad para magtrabaho doon. Kumbaga, itong digital livelihood program na ito ay dinesign natin para lahat ng Pinoy ay maging entrepreneur. Kumbaga, livelihood program ito, ibig sabihin Okay. Okay, meron tayong tanong, ano? Kasi speaking of digital, ano? Sa paanong paraan ito ma-i-share sa ating mga kababayan na interesado? Ano okay, ang sa lahat ng mga... Yes, sa lahat ng mga magiging interesado, pwede ninyo... kumbaga, just to give you an idea, binibigyan namin ang mga membro namin ng code. Mm-hmm. So, yung code na yon pag chinere mo, let's say, for example, sa food livelihood program o sa digital, ibig sabihin sa mga nag-deliver, o kaya sa health and wellness, lahat yan, pag na-share mo yung code na yan, at ginamit, for example, ng mga taga-Pilipinas,
Sabihin natin, ikaw, bigyan ka namin ng code dyan sa Dubai. Ngayon, gusto mong i-share yan doon sa iyong relative na nasa Pilipinas, for example. I-share mo lang yan, mo sa kanila, i-share mo yan through sa either messenger, pwede rin ilagay mo rin sa wall mo, diba? Sa Facebook, o kaya sa any kind of social media group like LinkedIn, Twitter, pwede rin yan. So, pag ginamit, pag kinlik nila yan, at ginamit nila yan, parang it's like, Shopee, Lazada, sino ba hindi nakakapag-add to cart, di ba? Sino ba hindi nag-buhay online? Parang ganun din yan. Kaya lang, ang kailangan ito, since livelihood ito, kapag kinlik ito at ginamit ng kapag-anak mo, friends mo, or whoever it is, may kitaan dito. Kaya ginawa natin livelihood program. Mapapagkain, digital, health and wellness. Okay. Shane, halimbawa ako, interesado ko. Anong dapat kong gawin? Ako ba ay kailangan may product o may sariling product na ino-offer itong livelihood na ito? Since digital ito, ibig sabihin, no physical store. Okay? Mm-hmm. I-share mo lang. So, kumbaga, di ba meron tayong, kumbaga nauso na sa atin ang hybrid, for example. Di ba, usually kapag nagko-cover tayo, sasabihin nung organizer, hybrid to, hybrid press con to. So, merong nasa digital or nasa Zoom o yung iba naman nasa physical. Parang ganyan din yun. So, kung merong iba, gusto nila, gusto ko may physical. So, ibig sabihin, meron silang bibilhin na pagkain. Or meron silang bibilhin na sabihin natin about sa health nila. Diba? Kasi lahat yan, mapapun digital, health and wellness, ginagamit natin yan sa araw-araw. Ngayon, kung ayaw mo naman ng physical, pwede mo, katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, i-share mo lang yung code. And say dun sa yung family, sa friends mo, nasabihin mo lang, ay mare, meron akong livelihood program. Tulungan mo naman ako dito kahit pa paano kumita. O gamitin mo na lang itong aking code. I-click mo lang yan, dyan ka na lang kumuha ng order ng, for example, pagkain o let's say, iniinom mong vitamin, mga ganon. Okay. Pwede walang physical, pwedeng, kumbaga, online lang through yung code mo na gagamitin. Kaya bagay na ito yung code na sinasabi mo. Okay. So yung sinasabi mong code, saan naman ito na-avail? Paano naman din? Kasi okay. Speaking of livelihood, ano, kailangan talaga ito kumita, no? Para sa, lalo sa ating mga OFW. So yung sinasabi mong code, paano naman ito na-avail? Okay. Yung code na yan, na-avail yan kapag for example, nag-inform sila sa atin, interesado akong magpa-member sa inyo. So, magiging member natin sila at sa time na magbibigyan sila ng code. Okay. So, ang tanong dyan, meron ba siya? Nila yan, para maintindihan nila yan, mas maganda, PM ka, and then ma-inform ako, and then could set another meeting. It's viable. Okay. So ngayon, ang katanungan ko pa rin, na madalas tanungin din na ating mga viewers, ano, ito ba ay may yung registration fee o meron ba silang gagastusin? Actually, meron syempre. Lahat naman ng negosyo kailangan puhunan. Kahit pa paano, merong konting puhunan. Meron. Oo. Okay, doon ba sa kanilang pinakapuhunan, ano ba yun? Sila ba ay mag-i-invest para doon sa produkto? Ganon? Actually, meron tinatawag na investment yan. Pero, kumbaga, instead na bumili ka ng isa, the usual, ang mangyayari nito, doon sa bibilin mong, for example, na package na livelihood program natin, comprises to ng at least
pito na livelihood program na pwede mong pagpilian o pwede mong gamitin. Okay. So once na, halimbawa, doon sa pito ang sinasabi mo na pwedeng pagpilian, halimbawa may napili na isa, na may napili siyang isa na mas interesado siya doon sa product, different products yan, di ba? Yung pito na yan? Yes, yes. Different product. So, halimbawa, napili niya na yung isang yon. So, ibig sabihin, merong amount yun o anong capital para doon sa magiging livelihood mo, digital livelihood mo. So, once na ma-avail niya yun or at na seminar, of course, kailangan ng seminar para kung paano ang promotion niya, no? Ano, once na-avail niya na yon, so, the products, everything, eh, online lahat, digital lahat, di ba? Yes. Ang kagandahan ito, meron tayong, yung livelihood program ito is, meron tayong physical office, which is located sa Mandaluyong. So, may mga iba pang distributor na ng livelihood program natin sa iba't ibang bansa, kagaya ng New Zealand, Singapore, I think meron din yata sa UK. So, that's the reason bakit sabi ko, designed to for the OFW. Okay. Yan. So, nandun na tayo sa nag-avail na ng digital livelihood. So, paano ang ginagawang advertisement? Like, actually, meron bang website? Like Lazada? Or Yes. Merong gagawing website kapag once na naging member ka na namin at nabigyan ka na ng code. Yung mismong livelihood project na yan, meron kang sarili mong website. As in, yung website na yon, parang kung may imagine mo, di ba, kung nag-o-order ka sa Shopee, sa Lazada, and whoever it is sa e-commerce, o sample na lang natin, Lazada or Shopee. Parang it's like gano'n, yung website na yon. Kaya lang, yung nakaisa Shopee kasi, nagsasign-in ka. At pag umili ka, wala kang kita, di ba? Dito, yung slide-in dito, meron kang sariling website, may sariling website under your name, doon mo kukunin yung code, nandun yung code, at once bumili, na once kinlink nung pinagpasakan mo ng code yun, lalabas yung website mo, pwede na silang bumili doon, parang it's like Lazada. Okay. Parang yung idea na. Yes. Oo. So, okay. So, digital livelihood, ano, of course, may mga, nag-start na. May mga order na. Ano naman yung, paano naman ang mga delivery services? Meron bang sarili? Yes, oo. Yan yung pumapasok na digital. Yun yung sinasabi nating courier. Diba? Merong sa motor, meron sa sasakyan. Even ngayong lipat bahay, meron din sila. Yan pumapasok yung sinasabi nating digital. So, sa kanila pa rin yun. So, kumbaga, kung let's say, sinyer mo yung code mo sa pagkain, for example, at kinlink niya yun, at nag-order siya dun sa livelihood website mo, automatic yun, yung meron ng sasalong courier to deliver that sa... Ayun, the connection, meron ng Yes. Okay. So sa ngayon, Shane, ano, marami tayong mga kababayan na nag-i-individual separate online food, ano? Food or health, wellness, or anything. Siyempre, sila na lahat yung gumagawa ng mga delivery, mga personal na ganyan. Anong kaibahan nun? What do you mean? Yung kaibahan between the physical and the digital na in-offer nyo doon sa mga individual lang na nag-o-online services. Ang kaibahan nun, pag nag-order, let's say for example, nag-order ka, for example, ng isang sa kakilalang, sabihin natin, hamburger restaurant, for example, hindi ko nababanggitin, nag-order ka doon, di ba? Deliver nila, dahil meron sila mga partner courier. Doon, pag nag-order ka, kakainin mo lang, after that, wala na. Okay? Dito, since live program, pag nag-order ka,
ikaw mismo ha, ikaw nag-order, nag-click ka doon sa website mo, sarili mo ha, tapos in-order mo, deliver ng partner courier, meron kang certain percentage doon. Yun yung sinasabing kita ng livelihood. Ayun. Di katulad mga individual ka lang. Wala lang. Kung ano lang yung kinita mo doon sa iyong products, yun ka na lang. Yes. Okay, so yes. Dito is merong parang extra na income doon. Yes, okay. Yes. So, ano ito? Halimbawa, Como Digital ito, siyempre magre-register dito. Saan ba sila pwedeng kumontak in case na interesado sila? If ever interested sila, tulad ng sinabi ko nga sa'yo kanina, sa'yo dapat ikaw ang point person nila. And then, ipapatid ko lang sa amin yan, kakausapin ko kung ano. Mas maganda siguro from your end, malaman mo na kung anong araw sila po pwede. At least tatlong schedule para hindi masayang, di ba? Let's say, for example, si OFWA, available siya ng Monday, 10 a.m. o kaya Tuesday, 1 p.m. o kaya Wednesday, whichever, at least tatlong schedule. Para pag pinasa mo yan, pinasa mo yan sa akin, ipapasa ko dun sa pinaka-mentor, i-schedule nila na mamimili lang yung mentor namin ng anong schedule yung free siya para may meeting yan via Zoom. I-explain doon kung paano. Paano, how they can do about it yung sa livelihood program na yan. Okay. Sa ngayon ba, ilan na ba yung, malawak na ba siya? Kailan ba ito nagsimula? Yes. Actually, nagsimula yan, yung digitalization nila is pandemic. Yung kasagsagan ng pandemic, which is 2020. Sakto, March 20, 2020. Yan sila. So, sabihin, pero matagal na sila sa ganyang industry. Kaya lang more on physical sila. Pero since na nag-pandemic, nagkaroon tayo ng problem, so nag-isip sila ng concept na pwedeng kumita kahit na kumbaga walang physical store. And that's the reason bakit kumbaga na-form itong digital livelihood program na to. Ayun. So, okay. Meron ka pa bang gustong idagdag na hindi ko na itatanong? So far, wala naman na kasi na briefly, kasi very brief lang ito, na-discuss ko na lahat. So ito is bago. Bago and fit sa lahat ng mga OFWs. Kaya kung sino man po yung interesado sa inyo na mag-venture na ganitong livelihood project or program, all you have to do is kontakin nyo si Ms. Therry Alpa dito sa kanyang OFW, Buhay OFW Ngayon program. And sabihin nyo lang your name, tapos anong schedule, tatlong schedule ang hihingin ko po para hindi po tayo masayang. And then, papasa niya sa akin at ako na pong bahala. Ayan. Okay, alam ko, napaka-busy mo at meron ka pa yatang mga meeting na maghihintay. So, siguro din na kita gaanong aabalahin kung wala ka nang gustong idagdag. Hinga na lang kita ng iyong final message para po sa ating mga viewers and followers. Yes. Okay. So, sa lahat po ng mga nakikinig at nanonood po ngayon dito sa Buhay OFW, ni Therry Alpa, ito na po ang isang oportunidad upang ma-uplift pa po ang inyong buhay na hindi lang, kumbaga, mapalayo sa inyong pamilya. Ito po ay isang livelihood program kung saan tinuturuan po namin kayo ng digitalization. Okay? Madali lang po ito. Napakadaling gawin dahil i-share mo lang ang i-share. At ito po ay hindi limitado sa isang area lang. Ito po ay globalization. Digitalization is globally ang inyong livelihood program. So, kung pwede, nandiyan kayo sa Dubai, pwede kapag share kayo sa New Zealand, pwede rin kayo makapag-share sa Hong Kong, Singapore, Pilipinas, di ba? So, ito po ay... Sila pa ba sa Dubai yan? Yes, so... Ito po ay isang magandang opportunity, lalo-lalo na po sa mga OFW. Kaya,
Ito po, wala naman pong mawawala sa atin, di ba? Magpa-schedule na po kaagad kayo. Andiyan, PM niyo po si Miss Therry Alpa. Maraming salam at Miss Therry sa pagbibigay mo ng opportunity sa akin to discuss this bagong-bagong-bago lang po na klase ng livelihood program, which is the digitalization po. Salamat po. Ayan! Okay, ayan. Maraming salamat kay Miss Shainee Fe Asnes Aguilar sa kanyang ibinahaging livelihood program for everyone. Siyempre, ang ating mga OFW sa apat na silong ng mundo. Sa mga susunod pang program natin, pwede ka ulit na mag-join para i-share pa yung kung ano man yung ating mga public service. Yeah. Yes. Most welcome. Yes, okay, thank you so much, Shainee. See you. Pagbalik niyo dyan sa Pinas. Yes, so, labas tayo, ah. And kumusta siyempre sa ating mga kaibigan sa BOSP. Ayan. Thank you. Yes, bye-bye. Yes. And thank you. God bless. Take good care. Bye. God bless. Okay. Ayan. Ang napakinggan po natin ay si Miss Shainee. Meron pa po siyang mga meeting. Alam niya na busy-busy ang ating kaibigan. Okay. Kanina, ayan, tinalakay na po natin yung livelihood, free livelihood para sa ating mga OFW sa apat na sulok ng mundo. Sabi nga, high-tech eh. Kaya nga tinawag ang ating program na Buhay OFW ngayon. Kasi po, ngayon ay ibang-iba ang ating mga OFW. Kesa nung panahon noon na ang programa lang po na marinig at makikita niyo at mapapanood, eh buhay OFW lang siya. Pero tayo po ngayon kasi technology. Yan, isipin mo, livelihood program, digital, aba, talaga naman, ano? Okay, sa mga interesado dito sa tinalakay namin ni Ms. Shainee, ito pong digital livelihood program on food, health and wellness and commerce, no? Or digital na tinatawag. Pwede po kayo makipag-ugnayan sa akin sa mga interesado. At ako na po yung mag-refer sa inyo kung sino po yung dapat niyo kontakin. Siguro tama yung sinabi ni Ms. Shainee na kailangan din meron siyempre kayong aatinan na parang seminar para malaman niyo kung paano ang kanilang mga format dito, no, sa digital na to. Alam niyo, speaking of digital eh, sabi nga high-tech na talaga ang lahat. Ultimong bata, 2 taon, ay marunong na po. Marunong lahat sa computer, daig pa tayo. Okay, kaya tayo ay hindi nahuhuli, lalo ang bansang Pilipinas. Sabi nga, parang tayo yung nabibilang sa talagang bansa na parang cellphone ang hawak. Ultimong mga garbage collector, mga hindi mga masasabing pulubi kasi naka-cellphone. Makita mo sila sa bangketa. Wow, talaga naman, mga tinder sa palengke, kahit ano, naka-cellphone pa rin. Kaya super tayo pagdating dyan sa technology. At congrats din natin na ating Department of Science and Technology. Sila po yung in charge dyan. Sabi nga, sa ating buhay, palaging kasama ang siyensya, science. Kaya lagi po nating bigyan ng papugay ang ating Department of Science and Technology. Siyempre, ang ating ngayong secretary na DOST Secretary niya, si Sir Solidum, napakasipag. Hello po sa inyong lahat, sa ating mga kaibigan dyan sa DOST. Medyo absent ako sa mga coverage, pasensya na po kayo. Pero I'm here naman on air palagi. PM nyo lang ako kung meron kayong pag-guess sa inyo pong mga nagiging kaganapan sa DOST. Napakarami po, hindi yan ang ubusan. Every day, meron pong science and technology, laging nag-upgrade dyan. Yan ang isinasabi ko sa inyo. Okay, at meron din po tayong naging guest, no? Super high-tech din ito. Yung gastos mo, impok mo eh. Sa pangalan pa lang eh, gastos mo, impok mo. Gumastos ka na nga, impok mo pa yung ginastos mo. So, yun yung naman yung tinalakay ni Miss Jennifer Rello. Kung ating pong susuriin eh, maganda siya. Kasi, gumastos ka na, nakakuha ka ng resibo, pipicturean mo lang, and then isesend mo dun sa sinabi niyang code. At kailangan, meron kang group NGO, no? Non-government office,
para doon mo ipasok at makuha yung digital. Okay. Okay, at siyempre, update naman natin ang mga nagiging kaganapan dito sa atin sa Dubai. Ayan, it's about time na malaman nyo na tayo po ay mayroon po tayong ipapakita sa inyo na program natin. Ito po yung panayam natin sa tinatawag na Yorme ng Dubai. Ang Yorme pala, hindi lang sa Pilipinas, ano? Meron din pala sa Dubai. At na-surprise po tayo na may isang tao na nasa puso ang pagtulong. Hindi lang naman isa, marami po yan. Kaya lang, ang papel po natin ay expose kung sino sila. Siyempre, hindi naman kung ini-interview natin sila at ginagas natin sa program, ay ibig sabihin, pinagmamayabang natin niyan ang kanyang ginagawa. Kaya natin ginagawa yun ay para malaman ng ating mga kabayan na hindi sila nag-iisa, lalo na mga distressed OFW, hindi po kayo nag-iisa. Kung kayo nasa Dubai, meron pong Yorme sa tauhan po ni Kuya Art. Ayan. In the future, siya na po ay magiging bantay at kasangga Dubai chapter president. Ayan, matungkayan niya sa mga susunod natin programa. At syempre po, ako, sa konting oras na natitira sa atin, nais kong ipagmalaki ang ating mga Pilipino talent dito sa Dubai. Mga musicians, artists, wow, mga Pilipino yan. Personally, nakilala ko sila, na-meet ko sila, I'm so proud. Lalo pagdating sa music, hindi naman ko mo, daughter ko yung isa dyan. At son-in-law ko yung medyo umapalaot. Ang why do, na sabi, gusto ko nga interview ni Therry, parang, ewan ko ba, anak mo na nga, hindi mo pa mapilit na ma-interview kasi parang, ewan ko, hindi ko alam, medyo busy lang sila kasi meron sila mga gig, may mga recording, kasi ang music po ng YY is sarili po nilang gawa yan. Hindi po sila umaawit ng kinopya, yung copyright. Sila po ang mismong mga naggagawa ng kanilang mga inaawit. Nakakaiba sa pandemic. Siguro, merong mga tao na iba-iba yung type sa music. Pero, yung kanilang sounds ng YY, pag napakinggan mo, talagang para ka nasa ulap. Siguro, one time, mag-play ako dito ng kanilang bagong, ewan ko kung na-release na, meron silang bagong inompose. Pero pwede naman nating i-play din yung mga nakaraan niya nila, no? Para naman marinig ninyo na maraming Pilipino ang sumisikat sa ibang bansa. Lalo na rito sa Dubai, nasama sila sa 100 Famous Filipino. Yun yata yung isang magazine din dito na nasikat din, nasama sila. So proud, ano? Tingnan nyo, sabi nga nung iba, Ma'am Therry, bakit ikaw meron kang anak na sumisikat sa Dubai? At saka yung iyong son-in-law. But hindi namin naririnig sa iyong programa. Ayun, hindi ko problema yun. Mukhang problema nila yun. Parang wala pa naman silang time siguro. Pero ako, andito ako ngayon, siguro hilahin ko sila. Para naman marinig nila. Okay, ayan, maraming salamat po sa lahat po na ating viewers and followers sa apat na sulok ng mundo. Thank you so much sa ating mga nagiging guests. Salamat po sa lahat ng ating mga supporter. At syempre po, congratulations sa ating mga Pilipino musician and artist. So proud talaga ang Pinoy, ano? Pumapalaot, hindi nagpapahuli. Nakakatuwa nga siguro na panood yung video ko, nasama ako sa tinatawag nilang hardcore. Parang nakalimutan ko yung edad ko, nanandun ako. Talagang pati ako napapasayaw sa kanila. Kung titingnan mo, parang iisipin mo, wow, ba't ganito yung movement nila? Parang ano sila, di ba? Wild. Pero kaya nga tinawag na hardcore. Talagang matindi yung performance ng bawat isa. So mga idol, hello sa inyo ha. Batiin na natin yung mga ating mga idol, ano yung, tika, ano yung mga pangalan nito? Yung ating mga banda. Okay. Okay, magpe-play ng video after ng, okay, ayan, sige, ating ipe-play yung kanilang mga music.
mga idol natin na banda, no? Ano ba yung mga yun? Nakalimutan. Hello, bastard! At saka ano isa yung complain? Culture of complain. Ang gagaling. At saka yung boom boom. Boom boom kids. Ayan po mga Filipino band. And of course, meron tayong Filipino wrestler. In the future, magiging guest natin siya. Bakit isang Filipino na hindi naman kalakihan yung katawan eh nagiging champion po rito. Ayan po ay si Mr. JJ. Okay, tayo po ay wala na pong oras. At magpapasalamat na lang po tayo sa lahat. Continue following and sharing our program. Kasi tayo po ay talagang maraming natutulungan. Wala pong bayad dyan ha. Lahat ng ginagawa po natin dito, wala pong bayad. Public service lang po at charity. Okay, pagsamantala na po tayo thank you po sa ating technical side. Thank you po sa lahat po na nakasuporta sa atin. Lahat ng ating mga nagiging guests at nag-share ng kanilang mga public service. Maraming salamat sa inyo. Pagsamantala na po tayo magpapaalam, ito pong yung lingkod, Therry Alpa, para sa programang Buhay OFW Ngayon, Bantay at Kasangga ng OFW International, and of course, Sensya Teknolohiya. Maraming salamat po. Good luck and God bless.